good morning, good morning. Today, magre-repair ako ng rosary beads. Rosary bead ito ng aking friend na putol. Kaya lang, may sentimental value daw ito. Kaya, itry nating i-fix at sana ma-fix natin at magamit niya ulit. And yung ibang beads din nawala, pero may mga beads naman tayo dito na available. So, samahan niyo ako, magta-try akong mag-beading ulit. So, it's been a while na hindi ko ginagawa ito, pero may mga gamit ako. So, I'll show you how at sana magawa ko ito. So, ang aking i-repair ay ito. Ito yung rosary beads na naputol. Yan. Ibabalik natin siya sa dati. Tapos, ito yung mga beads niya na medyo kulang-kulang. Pero marami naman akong beads dito na pwedeng ilagay. So, ang gamit ko ay ito, meron akong bead design board. And of course, my beading needles. Yan. Ang cutter ko, crimpers, and meron pang mga ibang pang beading materials. And of course, my beads. Madami yan. So, maraming kulay. Because I used to do this, making beading jewelry. Pero it's been a while, pero I still have all the things. So, I think I can repair this one. So, I actually have nice stones here still to bead, pero I have no time. Gagawin ko itong maybe earrings or a necklace. So, marami talaga akong binili ko to online. They are stones. Different kind of stones and it's just nice. So, pag may time, gagawa uli ako ng jewelry, magbibid uli ako. So, eto ang gagawin ko ngayong araw na to kasi dalawa ito. May rosary at saka may pearl na na quintas din from a friend na naputol din. So, dinala dito sa bahay, gawin ko raw. So, why not? Pag may time, edi gawin natin. And I forgot, may mga threads and wires din na kailangan para sa beading, of course. Marami pa ako dun sa taas, pero I think I only need black one. So, let's start. Merong specific needle ang beading. So, medyo mas manipis siya, pero hindi siya very, very sharp. At merong sizes ng ang kanyang hole. Pero nailagyan ko na ng thread yung aking needle. Ang ginagamit ko pag ganitong rosary para matibay ay plastic nylon thread. So of course, natin siya, i-connect natin siya. Gagawa tayo ng base na thread para doon natin ilagay. Dapat matibay. Kasi yung nylon thread, pwede natin isuksok ulit sa para mas matibay pa siya sa at the end sa hole ng beads. Mas matibay siya. So, now we can start beading. Right, let's start beading. Ito yung mga nakuha ko dito sa dinagdag ko siya dito sa original na mga beads. So, ang purpose nitong board nito ay para hindi magulo yung pagbibid at mailagay mo yung size din. Meron din siyang sizing like that. Lagay mo yung beads dito tapos tusukin mo na lang. So, this is what I'm going to do. Yan. Lalagay ko siya dyan. So, ganito talaga siya. Ilagay natin siya. I-form natin siya kung anong klaseng, kung ilang counting yung gusto nating gawin. Tapos, mag-bead na lang. So, this is my thread, on my needle. Tapos, gaganin ko na lang siya. See? Mabilis lang. Andun na siya, Mabilis lang siya. So, binilang ko na kung ilang beads.
Ito mga kakabsat, oo. Medyo tapos ko na yung first mystery. Now, very tedious ito pero talagang fulfilling. Marami na akong nagawang rosary. At pinamigay ko rin siya. Dapat may light ako dito. Proper light. Para makita ko yung mga butas. But it's fine. Hindi ko na siya kita. Yan. I'll update you pag malapit nang matapos. Yan, malapit na akong matapos. Yan. Ilang beads na lang. So, madali lang to. Basta may tiyaga. At love mo yung ginagawa. Basta love mo yung ginagawa mo. Madali lang talagang gawin. Yung mga bagay-bagay. Kapag talagang gusto mo. Ayan, ikakabit ko na sila. Magkakabit na sila. Okay guys, maliit lang ang rosary pala na to. Putol-putol lang. Tamang-tama sa kanyang pocket. Kaya gustong-gusto niya. Saka may sentimental value daw ito. So, I'm so happy to have helped her. Putting back yung love niyang rosary beads. Tapos meron pa akong isang gagawing rosary. Ito siya, oh. Naputol din. Nasaan na yung naputol? Ay, here. From knock. Putol na rosary. Pagdugtungin ko lang siya. Meron naman akong mga cream parts at saka ito yung mga gagamitin ko dito. Kasi ito siya wire. Wire ito. So we'll make, I will use the crimper para pagdugtungin sila. Madali lang. So, it's rosary day today. And I'm making some rosaries. So, I finished beading. Ngayon, na-connect ko na siya from end to end. So, okay na siya. So, ngayon, i-hide natin yung remaining na thread para hindi siya kita kapag pinutol. So, ang gagawin ko, ipapasok ko ulit yung needle. That's why the needle is so thin. Very, very tiny. Very thin. Para pwede mo siyang ipasok ulit sa sa beads. So, see what I mean? Pinasok ko siya. After 4 beads, lumabas siya dito. Oh, andyan siya. Oh. Ngayon, kukunin ko ulit siya doon. Yan. Tapos, doon ko siya ikakat. Yan. Na. Okay, dito ko siya ikakat. Yan. Pero kung gusto mong mas matibay, so ipasok mo siya ulit sa mga remaining kasi mahaba pa naman sa mga beads para meron siyang protection at para mas matibay. Pasok lang ng pasok. Yan, ulit-ulitin mo lang para maging siya, matibay na matibay. Kasi this will be, used every day. So, kailangan mo siyang patibayin para hindi siya ulit mapigtas. Now, that's what we call fruit of love. Fruit of love. See, I have now a new, it's not a new, repaired rosary for my friend. Bale itong isang rosary ay napigtas yung what you call that? Wire din siya pero manipis lang kasi kaya madaling mapigtas. So ang gagawin natin ay kakabit natin siya using the crimper. Ito siya ang nipis ng wire na ginamit. So ikakabit natin siya using the crimper. Tingnan natin kung yung kabila ay okay din. Now, yan. Itong kabila ay okay. Ito, medyo siya, na-straight siya. Kaya, gawin natin ayusin natin. So, ang pag-aayos nito ay kailangan mong buksan yung
yung yung wire na ano, ganun siya, oh. Binuksan siya. Ganyan, oh, nabuksan ko na, oh. Masyadong ano, masyadong manipis. Ngayon, ipapasok natin siya doon sa kabila and kunin natin. Yan. Yan. Okay, gamitin natin itong itong crimper na to para pang flat. Para maging siya, secure. So ipa-flat natin siya para secure. That's it, flat. Now, buo ulit ang isa pang rosary. Okay, thanks for watching. See you next video.